Nandito kami para sa pinirmahan natin kasunduan tungkol sa pagiging baby maker ni Ayla. This is important information for the case, Era. Don't ever hide anything from me again. Do you have anything to do with where the document could be? Wala namang may ibang motibo na nakawin yung papel na yun kundi si Ma'am Feliz. Asan na ba si Dilip? Dapat nami-meeting na tayo. Oy! Bakit mo kinuha yan? Ano pa ginagawa mo dito? Nililigtas ko lang ho yung katotohanan. Kung talagang may tiwala ho kayo sa korteng pinagsampahan nyo ng kaso, ipakita nyo lahat ng pruweba nyo. Hayaan nyo na sila ang magdesisyon at hindi kayo. Excited na ba kayo sa kalalabasan ng meeting natin with Fiscal? Ikaw yata yung mukhang excited. Siyempre naman, kasi ngayong araw, madidismiss na yung kaso ni Samson at ni Ayla dahil dun sa dokumentong pinasa natin last week. Ernie, maraming salamat sa iyo, ha. At salamat din sa inyo. Ayla, saan pa lang kayo? Nasa Batangas po eh. Nagtatrabaho. Ganun naman yan, ipasulpot-sulpot. Di ba, Sir Samson? Guys, they're here. Trixie, anong ginagawa mo dito? Everyone, I'd like to formally introduce to you my new legal intern, Miss Trixie Ingano. Good morning, Attorney Matias. Mr. De Leon, you're here. I guess madalas tayong magkikita. The trial gets juicier because of you two. Kung ako sa'yo, bawasan mo yung pagiging overconfident mo. Kasi walang kaso dito. The rescued signed agreement is a powerful piece of evidence to justify the sexual relationship of the accused. Okay. Thank you nga pala sa pag-rescue ng evidence, ha? Ang galing-galing mo talaga. Good morning. Good morning po. Good morning. Salamat sa pagiging on time. Let's start. So today, matapos kong aralin ang mga isinumiting affidavit ng dalawang kampo, I have come up with a decision. Fiscal, before you announce your decision, may I please say something? Go ahead, attorney. Reading the affidavit submitted by my former law students, I cannot help but be proud. Kagaling na sila. Galing po ang picture namin, sir. Too bad I'm not the fiscal or the judge to ensure your victory here. Anyway, I'd like to announce that today we have decided to withdraw from the case. Totoo ba to? Iuurong mo na ang kaso. Maraming salamat, please. Gustong-gusto ko na matapos to.
Gusto ko na bumalik tayo sa dati. Hindi na tayo babalik sa dati. Dahil ipapakulong pa din kita. Anong kaso? Isang kaso na mas mabigat. A case that we are most confident to win. We decided to withdraw from the concubinage case, and today we will be refiling a new one. Feliz, bakit mo pa rin ako kakasuhan? Hindi ko babae si Ayla. Yung ginagawa namin, alam mo yun. Ginagawa ko yun labag sa loob ko para bigyan ka ng anak na gustong-gusto mo. Anak na hindi nyo naman nabuo. Iba ang nabuo nyo ng babae yan. At ikaw, ha? Pinagkatiwalaan kita. Hindi lang dating estudyante ang turing ko sa'yo. Parang kapatid na rin kita. Ayla? Ayla? Ano pa? Ano, hindi mo matanggap ang sinabi ko, ha? Pinagkatiwalaan ko sa'yo. Bitawan mo ako! Ayla! Ito po, ano nangyayari? Ayla. Hi, new case filed. Napagod ako sa mabilisang pag-revise ng complaint affidavit kanina. Well, our client has decided that we have a better chance of winning this new case. Feliz, don't worry, okay? You know what? I don't mind sa pag-revise at pag-refile ulit. Kasi sayang din naman yung emotional distress case laban dun sa kabit ng asawa ko. She should suffer too. Pati yung lawyer nila. Okay, slowly. Lie down naman. It's okay, don't be nervous. Let's take things slowly. Relax ka lang. Ayla, name mo, right? Opo. Ano mo na Okay, PP is normal. Vitals are okay. Okay, everything looks good. Thank you. Go ultrasound na tayo, okay? Nurse, ano pong nangyari? Bakit siya dinago? Buntis po ba talaga siya? Possible po. Pero i-recommend naman po ni Doc sa pasyente na mag-conduct siya ng pregnancy test para lang po makasigurado. Natawagan niyo na po ba ang immediate family member niya? Si Genesis yung kuya, nasa Manila ba? Samson, nakontak mo ba? Tinawagan ko na eh. Baka papunta na. Excuse me lang po. So, bale, buntis si Ayla. Nagbunga na yung naging kasunduan niyo ni Feliz kay Ayla. Oo, pero ngayon pa talaga, kung kailan nagkakagulo at nagkakasakitan na sila. Hindi niya ba naiintindihan yung sitwasyon niya? Oo, galit ako sa kanya. Oo, kabit siya ng asawa ko. Pero buntis siya. Paano kapag may nangyari sa bata? Yung batang bunga ng kahayupan ng asawa mo? What? Do I need to remind her the ugly truth? Kasi parang pinanghihinaan na yata siya ng loob. Etong bagong final natin na case, kasama naman talaga dapat to sa concubinage case natin, di ba?
Tapos, pinatanggal niyo kasi daw baka masyadong mabigat na para sa asawa mong manloloko. Feliz, kung gusto mo talagang manalo dito, wala sa lugar ang awa. Dapat all out ka sa laban na to. Hindi ko alam kung gugustuhin ko bang buntis si Ayla o hindi na lang. Basta hawak natin ang signed agreement. Kahit na pa anong relasyon meron si Samson at Laila. It's purely and strictly transactional. Pero, given the situation... Yes. Yung bata. Paano yung bata? Samson, Attorney, may kasunduan man o wala, sana wag na madamay yung bata. Sana lumaki pa rin siya na may magulang na mag-aalaga at poprotekta sa kanya. 3 buwan pa lang. Simula nung pinirmahan namin ang kasunduan. Sa dami ng beses na sinubukan namin ni Ayla, isang beses lang totoo may nangyari sa amin. Pero isang beses, tapos nagbunga agad. Sa bagay, ito naman talagang gusto ni Feliz eh. Pero iba na talaga ang sitwasyon ngayon. Samson, Pero nauna nang nagbunga ng maraming gulo. Akala ko ang pagkakaroon ng anak ang kukumpleto sa amin ni Feliz. Yung pala magpapahiwalay sa amin. Nagpawasak sa amin ni Feliz. huwag ka naman na masyadong mag-isip. Hindi ko naman tayo sigurado kung buntis nga talaga si Ayla eh. But if Ayla is indeed pregnant, then this would prove that she and Samson had sexual relations. The other side will argue that this was part of the contractual obligation, which is stated in the baby maker agreement. At ang kasunduan namin, ako ang magiging nanay ng bata. Akin yung bata. Feliz, the baby maker agreement is maybe an evidence, but the surrogacy is not yet known here. Hindi pa ito bawal. Pero baka kasi maging complicated kapag ginako mo yung baby ni Ayla. Tapos gagawin niyo yung simulation of birth records. Yun nga yung napagkasunduan namin. Akin yung bata. The document is not legally binding for you to get custody of the baby. If you want to get the child, you have to go through the adoption process. Otherwise, it could look like Ayla sold the baby and then you bought it. Feliz, mag-focus tayo sa case laban sa asawa mo. Alam niyo ba kung saan nila si Ayla? Ano bang malapit na ospital dito? Feliz, come on, now's not the time. Sa akin yung nasa sinapupunan niya. Akin yung bata. Feliz! Feliz, Hinahanda ko lang tong ultrasound para makita natin ang totoong status mo, okay? Dok, sobrang liit po ng tiyan ko para maging buntis po ako. Paano po nangyari yun? It happens. May ibang cases, hindi nila alam na buntis na pala sila hanggat hindi pa pumuputok yung panubigan nila. Pero Dok, dinatnan ako nito lang. Napaka-imposible po talaga na sinasabi niyo. Actually, posible pa rin yun. But that's not your menstruation. It's what we call implantation bleeding. At pwede ka pa rin mabuntis even during your period. Depende na lang yun sa timing ng paglabas ng egg sa ovary mo. It's okay. Huwag kang mag-alala. Kaya natin ginagawa to para makita kung buntis ka nga talaga, okay? By the way, just in case ha, yung possible father ng baby mo, kasama mo ba? Basta, Samson, wag kang maglala. 3 abogado mo. That's right. The legal battle is on. Gagawin namin lahat para manalo ka sa kaso. Salamat, attorneys. Feliz? Si Ayla, ano, buntis ba siya? Nasa kasunduan na kapag may check-up siya, kailangan kasama ako. Asan siya? Haminahon na po muna kayo.
Sincheck up pa ho siya sa loob eh. Wala pa hong balita yung doktor kung bakit siya dinugo. Sir Spanky, I don't think ito yung tamang oras para harapin ng kliyente niya yung kliyente namin. Sigurado ako masaya na kanyang kondisyon. Please, let's go. Kailangan ko makausap si Ayla. Sa akin ang anak niya. Hindi pa nga ako sigurado. Kaya nga ako nandito para masigurado ko eh. Ayan, nakikita mo ba sa monitor? Kita ko na yung embryo. At nag-develop siya sa loob ng matris mo. So, normal. Please, huwag ka muna. Dok, ano pong ibig sabihin nun? Well, I still need to double check. Pero obviously, buntis ka. Buntis ka? Ma'am? Bawal pa eh. Sino kayo? Bawal kayo dito. Ngayon, tawag ka na sa Hindi porket kinasuhan ko kayo, hindi mapupunta sa akin yung bata. At least ako sumusunod sa kasundo at hindi tulad nyo. Wait, Ma'am! What are you doing? Please don't stress out my patient. Get out of here. Nurse! Let's go. Ay, bitaw, let's go na. Please, umalis ka muna dito. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nalalaman yung lagay ng anak ko. Ma'am, please, umalis muna kayo. Please. Bakit? Ha? Bakit ako aalis? Para maging masaya kayo? Maging one big family kayo dahil nakabuo kayo, ha? Hindi! Akin yung batang yan. Samson, hindi sa inyo yung batang yan. Akin! Nurse! Ma'am. Gusto ko stay back. Oo, buntis yung kapatid mong ahas. Security, nasa na? Hindi ka na, please. Tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, Ayla, ha? Sa akin yung batang yan. Gagalit na sila. Hindi ka na. Excuse me. Pasensya na ho sa nangyari. Hindi namin kontrolado. Si Ayla, may nangyari ba sa kanya? Pinapa-confine muna siya ni Doc overnight for further tests dahil sa bleeding at sa gulo kanina. Asikasuhin ko lang ho ang temporary ward ng pasyente. Kapatid ko na ni Ayla yun? Oo, kapatid niya. Oy, Genesis. Alam mo, hindi ko naiintindihan kung bakit hindi ka nagagalit sa nangyayari sa kapatid mo. Bakit kayo nagagalit? Hindi ba din pinag-usapan yun? Binibilog lang nila yung ulo mo. Sinubukan na nila sa akin yun, kaya sana huwag ka magpadala. Oo, nabuntis. Pero marami pa silang ginawa na wala sa usapan. Tol, naipaliwanag ko naman sa'yo ito kanina. Ginawang kabit na magaling mong tol yung kapatid mo. Yan ba yung pangarap mo sa kapatid mo, ha? Maging kalukadidang ng isang taong may asawa na? Genesis, pumanig ka sa tama. Dapat hindi mo na kinakaibigan tong tol mong to. Please, let's go. We have to talk about it. Ako din. Balik muna sa court. Kailangan ko yung bagong complaint affidavit ng kabilang kampo. Nag-uusapin muna kami na Genesis. Okay. Okay. Why am I only meeting Genesis now? Eh wala naman siyang kinalaman sa kaso. Pero si Genesis yung laging kasama ni Ayla tuwing umuwi siya ng weekend sa inuupahan nila, tama? Oo, pero parating wala dahil nagko-construction worker siya. Wala ngang alam si Genesis. Kaya nga siguro laging pumupunta doon si Samson sa tinutuluyan ni Ayla para samahan siya. Kasi wala yung kapatid, wala yung kuya sa bahay. Kaya magagawa nila yung milagrong gusto nila. Fine. But please, you have to help us here. Help us build a strong case. Since he is Ayla's brother, we should have gotten his statement, since he is also a reliable witness. Yeah.
First, you hid that Ayla is your baby maker. And now, about Ayla's brother. Wala nga siyang kinalaman sa kaso. Ang kaso dito, nangangaliwa sa akin yung asawa ko. Ayun. Genesis, ikaw na lang natirang pamilya ni Ayla. Bakit ka pumayag na maging baby maker si Ayla? Kasi totoo yan. Ayaw ko naman talaga nung una. Kailangan namin ng pera. Ang dahilan. Tiwala naman ako dito kay Tol. Kapag-usap na kami lalaki sa lalaki. Alam kong hindi niya aabusuhin yung kasunduan na yan. Yun yung pinanghawakan ko. Tsaka pag pupunta si Tol sa amin, lagi naman ako nakabantay. Pupunta siya doon para doon sa pagpa-fertile ng babae. Tama. Dinadalan ko ng fertility supplements at yung mga pinapadala ng asawa ko. Eh, minsan, nakakalimutan ko na ginagabi na ako dahil busy ako sa school. Yun nga. Para matapos na yung kasunduan nila. Para mabuntis sa si Ayla. Yun yung usapan. Wala namang ibang pakay si Tol. Ang makabuo lang ng bata. Walang labis, walang kulang. Maganda yung mga sinabi mo dyan, sis. Bakit hindi ka magbigay ng statement para sa kaso? Nakakatulong ka na malinis yung pangalan ng kapatid mo tsaka ni Samson. Attorney, di ba sabi ko labas ako sa mga ganyan? Wala akong oras sa mga kaso-kaso na yun. Nagkatrabaho ako eh. Sayang ko yung kikitain ko kung sasayamin ko yung oras sa mga korte-korte. Kamusta? Ano bago kaso? Bakit? Anong bagong kasong pinadala sa atin? As expected, psychological violence under RA 9262. Or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Una yung kaso, magkabalikan na tayo! Alam mong hindi anak ang pupuno sa ating pamilya. Dahil sinira mo na lahat ng posibilidad para magkabalikan tayo nung nakipagrelasyon ka sa iba. Pero alam niyo, mabait po yan si Sir Samson eh. Pamilya na kayong turing nila sa amin eh. At sa mga nangyayari, sabihin niyo nga sa akin paano niyo matutulungan yung kapatid ko. Matutulungan namin kayo kung buong tiwala na ibibigay niya sa amin. Sana lang pumayag siyang magbigay ng statement sa atin. Kaibigan niya si Samson. Tapos, kapatid niya pa si Ayla at kasama niya sa bahay. Kukunti na lang sa paggamit ko ng convincing powers, mukhang bibigay na yun. Kung hindi man mapapanindigan ni Samson yung bata, may kapatid naman si Ayla para may katuwang siya sa pag-aalaga sa bata, no? Meron po. Nagul pa rin po, Tinang. Huwag ka sasagot sa kahit anong tanong. Naiintindihan mo? Baka kung ano pa masabi mo, baka mas lalo pa nila malaman ng totoo.